Hi guys! Welcome back dito sa aking channel. It's me, Ma'am Shu Huang. So, sa mga bago pa lang dito sa channel ko, please do subscribe and click the notification bell para lagi kayong ma-update sa mga bago kong i-upload na video. So, kumusta kayo guys? Matagal-tagal din ako hindi nakapag-vlog ng aking skincare. Meron akong i-share sa inyo about sa aking skincare for my body. Share ko sa inyo yung ginagamit ko bago ngayon. Nabili ko to sa Watson. Dadan! So, ayan. Hindi ko alam kung bago siya guys, pero bago ko lang nakita to dun sa, sa Watson. 2 weeks ago, nakita ko siya sa Watson. So, ayun, binili ko na siya. Ang presyo nito is 169 pesos. Wake Me Up Foaming Sugar Scrub. So, ayun, mahilig kasi akong mag-scrub ng katawan ko habang naliligo ako kasi masarap sa feeling pagka na-scrub mo yung skin mo habang naliligo ka para matanggal yung mga dead skin mo, ganon. And, ayun, super init dito ngayon guys sa amin. Dito ako sa kusina. Nag-vlog. Kaya, super init. Ayan, nakikita nyo naman. Kanina pa ako nagsasalita dito. Kaso lang, hindi gumana yung, yung boyamay ko. Kaya, inulit ko ulit. Dinilit ko ulit yung unang film ko ng aking vlog. Kaya, magsimula ulit tayo. So, ayan, kung mahilig kayong mag-scrub ng katawan nyo at saka kung mahilig kayo na magpaputi. So, guys, meron akong bagong pampaputi ng scrub. So, ito siya, guys. Brightening Coffee. Exfoliate and lightening skin. Reduce cellulite with natural sugar. Gentle, non-irritating, less. Super nagustuhan ko siya. And alam nyo ba kung bakit ko siya nagustuhan? Kasi meron siyang effect na, alam mo yon, yung effect niya is parang meron siyang oil. Yan. Kasi meron pala siyang ingredients na castor oil. Kanina ko lang nabasa, meron pala siyang castor oil. Kaya naman parang meron siyang effect na parang sunflower oil. So, hindi mo na kailangan maglagay ng sunflower oil dun sa scrub. Kasi 'di ba meron yun yung bago ata yun na pampaputi na hinahalo nila na na sunflower saka yung scrub paghahaluin niya para maganda yung effect. So ito guys, meron na siyang ganon. Meron na siyang halong ganon kaya hindi mo na kailangan bumili ng sunflower oil. So, dito sa scrub na to, meron na siya. At saka guys, alam niyo ba, hindi to masakit na i-haplos o i-scrub sa skin mo. Ang sarap pa niya i-scrub. Hindi katulad nung isa kong ginagamit na pag in-scrub mo siya is medyo mahapdi yung pakiramdam. Hindi ka takot na i-ganon talaga ng bonggang-bongga. Pero to guys, grabe. Ang sarap niyang i-scrub kahit na idiin mo siyang ganon, hindi ka masasaktan kasi asukal siya, hindi siya ganon pero meron siya, pero may halo din na asin, pero hindi ganon kagaspang pagka inano mo siya. So ganito ko siya ikuan. Ayan, ganito yung itsura niya. So pakita ko muna sa inyo kung ano yung itsura niya. So buksan natin. Ayan, may kape siya. And, ayan ang itsura niya. Parang may natamisan lang siya. Ang sarap niyang kainin. Pero natikman ko siya. Hindi siya masarap, guys. Ayan, yung itsura niya. Oh. Malagkit siya talaga. And, siyempre, unahin ko yung kilikili ko. Ayan, ilab natin ng mabuti dyan. Scrub natin. And then, siko. Ayan. Massage natin sa buong katawan natin. Especially sa mga dark na yan, katulad yan. Yan. Pasensya na kayo, hindi pa ako nakapagbunot ng aking kilikili. Yan, tuhod. Syempre, ito talaga inuuna ko yung mga part na maitim. And yung talampakan ko, ayan, yung talampakan ko kasi talagang maitim siya, hindi siya ganun kaputian. Kaya nilalagyan ko din siya. Sobrang nagustuhan ko talaga siya.
oil. Yun. Meron siyang castor oil. Napakaganda niya guys talaga. And everyday ko siyang ginagamit sa aking katawan. Basta pag naliligo ako, ginagamit ko na siya sa pag-scrub ng katawan ko. So, hindi naman niya sinabi dito na every week ka lang gagamit. Hindi naman, wala naman nakalagay dito guys. Ayun, scoop out a generous amount and gently scrub and slow and gentle. Siguro marunong na din naman kayong gumamit dito guys, no? So, ayun lang yung ginagamit kong pampaputi na rin to sa skin ko. And after mong gamitin to guys, mag-apply ka agad ng lotion. Siyempre, paglabas mo ng CR, ayan, mag-lotion ka kaagad para pumuti ka. So, ayan, sa mga mahilig mag-scrub ng katawan na katulad ko, try nyo to guys. Napakaganda nito at hindi siya mahapdi sa balat at hindi siya ganun kagaspang i-apply. Hindi ka matatakot na i-scrub na ganun na mabuti sa kamay mo or sa buong katawan mo dahil hindi siya ganun kagaspang. Ang ganda niya. Super ganda nitong scrub na to. Effective na ng pampaputi ito guys. Napakaganda ito. Try nyo guys. Punta lang kayo sa Watson. Makikita nyo to sa Watson. Ayan. Pwede nyo siyang gamitin araw-araw kung gusto nyo. Pero ako, araw-araw ko siyang ginagamit sa aking skin. And sinasabayan ko siya ng lotion. So, ayun. Ganda ng effect niya sa akin. Kakaputi naman siya guys. Ayan, pumuti naman ako dito. Ilang ano ko pa lang siya. Siguro 1 week ko na siyang ginagamit. Ang ganda. Pumuti yung siko ko guys. Yung siko ko, pumuti siya dati, maitim to eh. Di naman ganun kabilis siyang pumuti. Basta lagi ka lang mag-scrub ng Ito, walang problema dito guys, kahit araw-araw ka mag-scrub kasi hindi siya magaspang. Pasensya na paulit-ulit ako sa sinasabi ko. Basta maganda siya. Sana nagustuhan nyo yung aking video for today. Kung hindi pa po kayo nakapag-subscribe, mag-subscribe na po kayo. Libre lang po ang pag-click ng subscribe and click the notification bell para lagi kayong ma-update sa mga bago kong videos na i-upload. And share nyo rin sa mga friends nyo yung aking vlog. Maraming salamat guys. See you on my next vlog. Bye!